Eto mga boss, may Hyundai Starex Gold tayo na i-check ngayon. Eto pala mga bossing, may bagong overhaul dahil nag-overheat ko daw to dati. Ngayon, pagkatapos i-overhaul ay sobrang maingay daw pagka nire-revolution yung kanyang makina. So ito yung panibagong i-check natin at may i-share ko ng konti sa inyo kung bakit may ganitong knocking yung kanyang Hyundai Starex. Ngayon, papasok tayo sa loob para i-start natin yung ating Hyundai Starex. So ito guys, may Starex tayo na sobrang fuel knocking. Kahit naka-minor o nire-revolution mo siya o nire-rev, ay malakas na malakas yung fuel knocking. So dito naman, hindi naman siya nag-check engine. Ayan, naka-on na tayo. So observe natin, i-start ko. So ayan, patay yung check engine nya. Pakinggan nyo mga boss. Check natin. So kine-check ko yung harness nya, yung kuryente ng injector, meron naman. Tapos naginig pagka nire-rev mo siya. Tingnan natin kung may malakas na backlick. So hugutin natin tong record. Ayan, basta nyo yung apat na injector. So yung may backlick na nakikita ko, ito yung gano'ng malakas, yung number 4. Pero wala naman siya ganong backlick, so normal naman. Kaso nga lang, napaka ingay o grabing lakas ng fuel knock pagka nire-revolution. Ayan o. Dolpe, i-rev mo nga, pakita. Ayan o, narinig niyo. Sige, isa pa tol, paparinig ko lang. Okay. Yo, sobrang lakas. Isa pa. So sa mga ganitong problema, ayan yung number 4 na fuel injector. Ayan. Medyo, ayan, may backlick siya. Ito mas malakas yung backlick. So dito na check natin ang pinakamalalang injector dito, yung number 4, number 1, and number 3. Ayan. So number 2 lang ang may pasado rito sa pag-check natin ngayon. So ngayon papalitan natin ang fuel injector. Papasakan natin ang panibagong fuel injector. Titingnan natin kung magbabago yung andar niya. Sa 1 and 3 wala siyang backlick mga boss. Number 4 ang pinakamalakas. Pero sa 1 and 3 yun po yung walang reaction pag nagbubunot tayo ng sakit ng fuel injector. Pag nire-rev mo mapalag mga boss. Gumaganon muna siya. Yun, narinig niyo yung boss. Yan mga bossing. Yan yung ingay na titingnan natin ngayon dito sa Starex natin na 2010. So kakalasin na natin yung fuel injector para ma-check natin yung kondisyon nung 4, tsaka 3, tsaka yung 1. So ayan, kinalas na nga natin yung kanyang fuel injector. Ito na yung fuel injector niya mga boss. Ito na nga yung fuel injector na kinalas natin. Kung mapapansin yung mga bossing, ayan,
So parang bugbog na sa Kalaskabi to. Sobrang dami ng gasgas nung housing niya. Ayan, nilagyan ko ng mga marking para mapakita natin sa ating customer. Kung mapapansin nyo, basang-basa yung mga nozzle tip. Ayan, parang hindi nagsusunog ng maayos. Ito naman yung surplus na ipapalit natin. Ayan, titesting natin yung mga boss. 3 fuel injector yung ipapasak natin doon sa ating Hyundai Starex. Titingnan natin kung mag-i-improve yung andar nito. Salpak na natin yung injector na surplus dito sa, unahin muna natin yung number 4. Ito. Ayan, nakakabit na yung injector natin, so magpapump muna tayo mga boss. Mag-bleed muna tayo sa tubo, sa fuel line. Pa-start nga tolpe. Pa-start nga ako, baka may singaw yung injector washer. Bleeding muna tayo. Sige lang. Opya. Lapang lumalabas. Okay. Opya. Okay. Up. Okay. Up. Putol. Pwede madugtong. Hindi na, wala rin karugtong eh. Walang sakit eh. Alin? Eh, kinumpart na yung EBS yan eh. Pinuhol na lang. Yung EBS yan, kinumpart na. Oo nga pala. Kasi yung EBS nito. Hindi, yung wire ng fluid. Okay, start. Sa fluid. Up. Sa fluid. Singaw. Yung sa brake fluid niya, di ba may wire yun? Wire nun kasi sa loob eh. Okay, start. Ganun mo raw. Revolusyon mo konti. Okay. Alright. Ayos. Patay. Start. Yun oh. So ayan mga boss, wala na yung fuel knocking niya. Sige tol, rep. Alright. Yeah. Ayan, napalitan na natin ng fuel injector mga boss. So ngayon, ite-testing natin i-rev kung maririnig pa rin natin yung ingay kanina. Revolution natin mga bossing. Oh. Wala na yung fuel knocking. Yun. Wala na, idol. Wala na. Okay na. Perfect, perfect. Pakita ka muna, idol. Yan. So kanina mga boss, fuel knocking, tapos sobrang vibration din.
ng kanyang makina. So ngayon, sa pag-check natin, tiningnan natin yung fuel injector niya. So kung nakita nyo, nagbunot tayo sa return. Ang number 4 yung pinakamalakas, yung backlick. Nagbunot tayo sa return, ay halos wala kayong makita ang backlick na malakas, pero ang problema niya yung pinaka nozzle, no? So ngayon nagpakuha ako ng surplus na fuel injector. Ayun, pinalitan natin yung 1, 3, and 4 na fuel injector. So sa apat na injector niya, yung number 2 lang yung buo o gumagana ng maayos. Yan. Wala na. Okay na. So off ulit natin. And then start. Yeah. So good. Wala na yung fuel knock. Yan, pinapalinisan lang natin yung diesel na lumabas kanina dyan nung nagbukas tayo ng fuel return, no? Saka yung fuel line na bleeding, para makita talaga natin kung may tagas. Kaya pinapalinisan natin ng gusto. So ayan, magsha-shoutout ulit tayo. Shoutout nga pala kay Jiren Vlog. Shoutout sa'yo, idol. At shoutout din kay Limnex Alak Rigikoy from Sikatuna, Bohol. At big shoutout kay Patrick Bernades. Ayan, shoutout sa'yo, boss.